Pero malamig po. Nilalamig po si Segundo po namin. Segundo official. Ano? Yan. Siya yung ano eh, yung naiiba. Sino? Ah, Bakit naiiba? JC. Ang lamig pala. Baliwala tong si Jared eh. challenge to eh. Iyan, may naiyak sa ko natin. Sa video natin kanina. Niloloko tayo nun ah. Ayan po ang barbecue party po namin. Every Saturday. Jared. Jared, may nagkaroon talaga. O, bakay naman dyan. Diyan. Ay naman dyan. Yan. Wala nang ganunan. Yan. Ano yan dyan? Pork? Ay, nahulog. Aba, may tagagayan pala dyan. Taga saan ka, Tre? Ayan, din mga kasama ko yan. Yan. O, hello po dyan sa mga taga, ano po? Iloilo. Iloilo, loko. Iloilo, musta daw po kayo dyan? Ano yung chicken? Ano ba yung toothpick? O, bakit may toothpick dyan? There po yan ang bauxite. Lamig. Guys, Lamig daw guys po. guys, dito po ang buhay namin. Minsan walang ligo. Minsan walang ligo, lalo na po yan, nakadlo. Hindi naman po halata sa buhay. Hindi naman po halata mo sa buko. Oh, grabe ka, tigas na. Yari ka ngayon, do. Kaya ko naman yung makulod. Yan po ang every Saturday po. Para lang po mawala po yung